Partner, great morning. It's another wonderful Sunday morning to everyone. Yan. Kagabi umuulan din. Ang sarap din ng tulog ko. Ano yung hinahanda niyo mo, mami? Wow, mango. Avocado. Ngayon araw na to, partner. Muadto ta sa Summer sa Carmen kay mag-deliver ako ng Vita Plus. So marami kasi pong nagre-request or nag-order ng produkto namin. So ngayon naghihintay si Ma'am Grace. Puntahan natin, ihatid natin yung order yung 3 box ng dalandan. Kasi so ngayon guys, kasi nagte-text na siya, nagsa-chat na siya, andun na sa Carmen. Ihatid na natin yung 3 box ng First Vita Plus. Tara na! Okay. Good. Ato nang ihatod. Punta na tayo doon sa Carmen. So kukuha muna tayo ng 3 box na order ni ma'am. Dito ko nilagay sa ano. So 3 bag pa lang ang nadating. Ito yun ang mga order ni ma'am. 3, 1. Yan. Ang gamitin natin motor lang. Meanwhile, okay partner, di anata sa Sipalco kay diri man ang among sabot ni Ma'am Grace. May gani kay wala pa kalakaw. Ready na ni yang 3 boxes dalandan. Saan ba sa banda yun? Dapat kayo tayo partner kasi mahirap ang buhay. a few moments later. Yan po si Ma'am Grace, isa sa mga dealer ng First Vita Plus. Giuhaw na mo Vita Plus ba? Kailangan tayo din sa lawas. Gaya kay nangaabot sa product lang yung dugo may nag-order. Oh, grabe oh. 3 box yan. Okay mga partners, natapos na natin na hatiran si Ma'am Grace ng 3 box ng Vita Plus. Ang gagawin natin ay umuwi na. Thank you so much. A few moments later. Dito na tayo sa bahay. Okay. Hanggang. Mga pusa namin oh. Masalubong. Balls. Nyura. Oh. Si Bruno. Okay. Yung banana mo andito na po. Wow. Ang sarap. So okay partner, nandito na tayo sa bahay. So ito yung ano, yung binta natin ngayon sa umagang ito. 1, 7, 1,770 yung ating kita ngayon partner sa First Vita Plus. Okay, so salamat po. Okay po, yan po ang buhay ko ngayong araw na to. Ilaw pa sabaw. Perfect sabaw. Sarap magluto namin. Yan po ang mga pinakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa kong pagninegosyo ng First Vita Plus. So aside sa pagbablog, so sana po may nakukuha kayong ano, na-enjoy kayo kung paano ko ginagawa yung negosyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na
and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga video na ipalalabas ko. Salamat po.